Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw na ito ko naman sa inyo kung ano ang chords ng God Will Make a Way. Para sa into guys, ang chords natin is G, D, tapos C at 9. Ito. Diba? Tapos balik D. So ang into natin, dalawang bass magbalikin na. Ito. Isa, di ba? Ito naman. Tapos, pagkatapos dyan, siyempre, dito sa verse. So, ganito naman, ang chords natin sa verse is ganito. God will make a way. D. Where is C at 9? We know way. G. Balik sa C at 9. Words and ways. And C. C. C at 9. D. Diba? Ganun din. He will be my guide. D. C at 9. Diba? B na naman. G. C at 9. Balik sa G. C at 9. He will make a way. Ano pa natin? So, yun yung chords natin sa verse 1. So, ngayon naman, proceed tayo sa bridge. So, ano yung chords ng bridge? Ganito. Ano tayo? D sharp. Mag-change tayo dyan eh. So, D sharp na ito. Ba, nakikita mo dito, diba dito? So, D sharp. On the roadway, ba? Tapos, F. Wilderness. Tapos, B flat. He leads me. Tapos, balik naman tayo sa, sa D sharp. F. Tapos, G minor. C. Diba? Balik naman sa D sharp. Tapos, balik sa B flat. Tapos, G minor. Tapos, B flat. D sharp. F. Tapos, mag-open chords natin sa D para makapasok naman tayo ulit sa G. Diba? K, F, G tayo. So, yun gawin natin. Diba? So, kantahin natin. By the road we in the wilderness, He leads me. Heaven and the land that I see. Heaven that will fade, but His word will still remain. And He will do something here today. Benji, God will make a way. Yun lang. So nakuha natin, di ba? So pagkatapos ng bridge, open chords na yung D, balik naman sa chords ng F, G. So yun lang guys, maraming salamat po sa panonood. At sana naman may nagustuhan nyo yung tutorial na ito at sana naman may natutunan din kayo sa akin kahit sa ganitong paraan. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa lahat mga bagong tutorial ko. Yun lang po, maraming salamat.